الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip no Allah, matatagutan no iman to si sadyang kay mga gawi mga linang mga gawi tindu Allah subhanahu wa ta'ala mga pupuro ikabarakat ko mga gawi ko sold akaw yag tanong. Iman to nakapantagan tanong si isang kay Amina. Agyang kay Adarpa. Lagi Sudarpa. Aron minipantag sukyat taginupaw Ibrahim alayhi salam. Kukasumbalian yan kuwatayan ay Ismail. Yuto isabab akiabatuiron sa gawi at tarwiya. Ayamanang kutagaroy gawi at tarwiya. Nagyuto sa gawi akiatu taginupan yan sa kasumbalian yan kuwatayan ay Ismail. Na maulad sa tutulan ko kininggulalan niyan sang kuto kasumbalian yan kuwatayan na Ismail aswaswat yan ko Allah subhanahu wa ta'ala na nino kay sibay tanubu so orasyan. Yang kaya pakataling umatanong si makapupunta no kung mga ingad tanong si isang kaya niya nasusakatan no ron na si tanong makapupun si sa Pilipinas mabubaluitan mo minority isa diyang kananayang ito no Pilipinas ugayid na dita no kabintaan si ko kapano naguntaman o kapakataling umatan mambusi sa diyang kay mga ingad no ingado mga Muslim sa dunia mana diyang kay dua atirunan sa Quran diyang kay Makkah o diyang kay Madina diyang kay kapapantagan alala ko Pilipinas aming gulalan sa NCMF na miyaturo o kadaklan si ko mga saikta no gusto miyakapira makapnanay haji adiyang kay akapapantagan nalalakaw tanong na isad na'y kulalakaw kapnay haji sumiyagad at tanto mapiyang kaya pa ka na'y haji umadaklata. Atawan tanong isa di pagurad-uradan o kapnay haji na antay madakla ulama apagpakaw no. Kakagiya ay para niya ano kapnay haji na sumanga ulama. Ama po pa magusairan so ukit-ukit o kapnay haji. Nasusuktan ron sang kay alala ko Pilipinas na may nutay pluban ko kapnay haji mapapano mga ulama maguluan. Isa diyang kaya nay haji isad nutwa sabab nakagilangon siran langon tano miyadali sang kaya miya kapiraragun dakanay kisang kay inanay sabab sang kaya sagadarak tano ang kaya tiyuba wallahu ta'ala sa dunia na so mga saykyo na apya so upang sa sakit kiran amya nga paparalyze kiran na riyan juga nila na mga dasiran sa mga wheelchair
sasarbu amidulog tanwiran si sangkay yakap na hajitan. Yuto ikaptarwa koron sa isay akapi ang yakap na hajitan mapapun mga ulama. Si sangkay inturaj na langon ang kaya mga uluan tanong na paled na niya makapasad. Isaon adyang gay amiyan giyo kagiya so suara niyan na si miya kaalim si sa Jamiatul Azhar si sa Cairo na ayaki aliman yan ro na diyang gay agamatan ng Islam. Yung kutu kalalaman tanu amiyan tanu suara niyan awata o mufti tanu si al-alim Murad Amanuddin Pakasugan Wallah at yung guru akong guru mga ulama sa Pilipinas na di minisam yun ang kapungutan yan giyo aswaran yan alim asim niya kapasad si Azhar ada sa lakaw arwar ki Muhammad Atiyah Amanuddin yung kutuwa ikadwa asayik tano si Mia Kapasad sa Manila Islamic University, si sa Islamabad, si sa Pakistan. Yang kutu si Al-Alim Ahmed. So, datarak mambu, si ako Mia Kapasad sa kayang nakatataguan rakatano, Saudi Arabia, o sa manuto, na diyang gaya grupo tano, na inshallah na ko grupo, kadadaramban o mga ulama tano. So mga saik tano na isa ko saik tano manalagun taman giyang ko to si Saik Ali mamundyong as kanyan na malamambu miyabati ayan si Kuwagamatan o Agama Islam sama na yan na inshallah na kapakaidan so, di tano di man to di kapagamal, adi nga mga ulama tano, napkugu pa namis kano, o kiro kung pipi ang mga amal tano. Kung nalamatan tano, so Allah subhanahu wa ta'ala, sa kaya pakataling umatano si, asa katano ipinili o Allah, anya ka pa magpuda. Ang bida-bida tano sa mga ingad, nagbida-bida tano sa mga pamilya. Okay, naiman to na may isa-isa so pigan tanong. May isa-isa so kapwa magatubang tanong. Na may isa-isa so kapwa maka kapsimba tanong ko Allah. Sayad na pangnin tanong ko Allah na di nimita taros. Ngaya katitimo tanong si iman to na mitaro sa yagid ni katimo-timo tanong si sa Jannatul Firdausil A'la. Aminan niyo. Sabab saan na diyang kahiyakap na haji na isa ni korokon lima rukun ng agama Islam. Ugid na upamako pa kay baratas sa kagraduate kapag eskwela na suka mo Muslim ka tanong ikang graduate tanong ko agama. Di ikang graduate tanong ko agama, upong ka makapanay haji na miyasampurna so di nga di kapag agama. Pauto. Na may mambuka, di ka makapanay haji, sa kanagpakagaga ka, nakumatanong wamay, so gugudan nun Rasulullah, o anto na ikaswa tao, inindaray nun yan so kapnay haji, as kanyan napakagaga. Ako matanong bunga. Yuto isabab, at yung yakap na haji tano, na pag-isiya na miskano, nami marudimang gada-gada so asyatami, ang tawar kano, pagampaganaypan, akap na ikyan. Bayo sa lima. Alhamdulillah. Ang tar kano, miyakapirad makapnay haji. Bayo sa lima. Sama na ya, naya madakal na subugu anumanay. Sa kano abugu anumanay, naiman to ikang graduate yo.
sa agama Islam. Napupiya niyo sukap na hajiyo, sa uban niyo pasingi suniyatiyo sa mga pamikiran adi mga pipiya. Nagusto mga katuruyo na pidi niyo pipiya, nagusto king gularan niyo kung mga roko. Supman sa miyakap na haji, na umaya ka dua ka makap na haji na di kap master ka. Sa agama Islam. Na umaya ka tulukan makap na haji, na di nandun kang gradua, ay nga doon ka doktor. So, taman sa nagkatuon ko tanong, miya makadbu pulo makap na haji. Huway, adi nga mga saykh, na nagkatuon ka kira na miya kasubrat pulo makap na haji. So, sa din sa kadakal, kaya pakap na haji utaw, na kala, agyang kuta miya pasada kasurga niyan si Salomon na mawari. Inisya, o Aisha radiyallahu anha ku Rasulullah, ipantag ko bala sukap na haji, na isa binisumbag yun, na sansam yung gustong ka, nagyutig balasan ra ka. Nagusa din sa kera sa inga, nagyutig balasan ra ka. Yung tadua, sa miyang gustong ka, aguso kera sa inga. Nagyuto, iisa inisumbag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugay na iman to, daya po magusenta no na sa mga balas, pukap na haji. Kaya maula datan po kusensi, naunaan tanurundan, sa kaya paganay, agoy, kaya lecture tanong, daya pagunaan tanuron, na sa mga panguyat, unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kababaloy kap na haji, mapuro, simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الأعمال إيمان بالله ورسوله، ثم جهاد في سبيله، ثم حج مبرور. آيات رسول في تمنان مافيا أمل أو تويبانا نيان نكيبا kita niyanun na aya pituman tamanan mafia o mga amal. Naswatigyan so katumangkad sa kaparati ang kakwalla, na gusto kaparati ang kakusugo Allah. Ino to, nakagya, piya mambu, piya bumbangan ang kain, mga benungan sa kapsimba tanong ko Allah na may kadi nga bupaparati ang so Allah, na diyang ko to simbang ka, na da kipantagyan ko Allah. So, kailangan na mauna, ang kuto ay tano ding gulalan ng sulang no simba tano kakagi sabab sa parati tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ino kami na haji kapara ko Allah. Nabay no kami na haji kakagis kabuida makadi karano amagidasides. At ika manay haji ako kasakang buwik na bakadi sangkay mga idasakam. Sakang buwik na bakadi sangkay mga siringanakam. Nay haji ako mambu, anak ko, ay man yan, na mitong si ko mga haji, na kung ano na to, aya, kap nay haji tanong, na parati tanong, si ko Allah, sa 100% na parati tanong ko Allah. Unong tanong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikadua ti ko Rasul, mapurwa simba na sukaprang sa lalang ko Allah. Kaya sukaprang sa lalang ko Allah, naigila tito kaprang, naginan siran so mga tao, kung na makasun ko surga. So mga tao may prang sa lalang ko Allah, sa ayatama na kakuniran subod ko surga, naigila siran na miya sahid, na di ka pa kayo ba rigo. So miya sahid na di ka rigo. Sumiasahid na di kekapan. Sumiasahid na di kasambayangan. Sumiasahid na ipalabong asunod sa opisino ruguyin na yadun na ipalabong kukubuyan. Nagupituro wallahu ta'ala sa Quran kung mga sahid, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yarzaqun. Di niyo tepiin, di niyo tengkeda. O basumya matay.
sa lalang ko Allah na basiran titu niya matay kagito na mga uyag-uyag siran si satangan Allah subhanahu wa ta'ala apriskiyan niya sila. Gito. So man na ini talon dugun rasul isang kutu jihad ayat 3 na ikatulo puro amal na so haji tiyari mo Allah. Ay manan yan na ino to pakatatanaw rasul haji at tiyari mo Allah. Dua susun kapnay haji. Kapnay haji at tiyari mo Allah. Ang kapnay haji baka dun diyo kawan. Kau to. So kapnay haji at tiyari mo Allah ninisyo ko rasul. Anto na ito kapnay haji at tiyari mo Allah. Natigyan na kapnay haji at tiyari mo Allah. Naswatigyan suminay haji kaya nang gilan yan so langon wini sapar kukap na haji ay sinisapar kukap na haji na gugununtan wag ginawa tanong kung mga rarata katuro lahang una klase ang marata katuro na pa nang kilantan ibarato kapamaganta ibarato anto na iban na kapamukag ibarat o kapamaninta, ibarat o katumparasa, ibarat o namanan yan na ang bungat kapamasungan kasi kupad ka, kapakipapawala, ibaratanan o mga katuro, kapamagita, kauto. Namanan yan na kaya di ka mahuswat, na di ka di mamagita kung mga padka, kaya panubaya pamagita yung na so mga saik, o di na pamagita yung na so manan yan na mga uluan si ko galabakatano kaya nga pamagitay naginan na pumakabinasanan si ko haji mabrur di ka tarima so haji tano sampurna yan di ka tarima na haji na yung ko to kapakimbubuno yung nakapakimbubuno ko tiklas yan kapakimbubuno ay panuba miya katana sulima o di na ya panuba sukaturo mga gagarang akaturo na ay sampurna amala po kabatal na sukaubay ako darunupa sukaubay sa darunupa na sukaubay kalalayaman o kapagugubay na kanabuti ni sapar so ay manan yan nakambabaunan sa walat na gagawi sa daun do kapag iharam tanong na inisapar na to. Mitutong paumpan sulangan o koneksyon si kukambabaw na salat. Ibarat na katuro pagpakakaw ko puso. Kaya manan yan nakabaya kapangilat. Saya manan yan naad nakitutumpok yan si pagkakabayay. Napakabinasaw na. Istorya ko kapangaruma. Api adiyo buong utakay lating ka. Saya manan yan namya katutuna tanong si nanay no kapunan din na yan. Na partial lang ko skaon. Saya manan yan nakubaya ko mga ruma. Istorya sa kagkakaruma na palagin tanong na. Oy. Ini sa parsiya ng nabita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam apya suka pararar ka. Apo nang gilantan. Kakagiya, niya kadakdakal ligirakuan nas kami mga datu na kaprarar ka sa kapamanga ruma na pakawatan ng tanong, di siya ng kapakay ay istorya sa kapnay haji. Taman sa kapakapasat tanong naman. Na, istorya sa yung kuto mga bisik sa nakapangaruma. Ibarat na tinanen no kami ka tunatanong po na yini kaya sa padami sa naman tayo. Kasama no to na miya binasan so pa naman. To na iba na haji ka. Sabab sa mini istorya ka sa kapangaruma sa kutawas. Sama na na yuto ay hajjun mabrur. Haji ay inimpidel. Ay inisyo ko rasul. Kaya kaysa na inisyo ng tunay haji mabrur. Dinaliyo ko kaya impidiron. Nakapamagana sa panganangkan. O yuto ko di isa, ang mga simbol o haji mabrur kapamagana sa panganangkan. Ita'amut ta'am. At Ibu Rasul sallallahu alaihi wasallam
Nainisong pananto na pan ya Rasulallah mga tanda yan na tigiyan aswat tigiyan sa mga katuro mga pipya. Kaya man yan na mga simbolo terima haji na miya makapya kay katuro. Miya makalumpyo sa katuro ka, miya kasugo sa mapya, kasapar sa marata, kabubayan ng mga tao sa mga katuro ka na mala na so kalang so paras ka. Ini pa magumano na Ibn Umar at iyanapirkan sa haji mabrur na so kalang so paras ka ko pirka manay. So yaman yan, nayaman to na isa ini ko simba, adik ko atamo. Amay katamok mo. Piantad na malay tamok sa dunia na kerasain sulosya. Na kagi mararasay sulos tanong rita na rin pakonotan, ibatan mo iibi. Kailangan na pad sa sumba to simbatan mo ang mga lalangan so paras tanong, si kung mga paditan mo ano manay ka. Ngayon, na ino di malangas so paras tanong, ilitan mo ditumba ka sa balas. Kagyang kay akap na yung haji, nag-i so ulan-ulan, katumba ka sa balas. Manan yan na ino katumba ka sa balas, na makaisisa ka bumakasimbe ang sisa Masjidil Haram, na yatimbang yan na makamagatos ang gibo ka makasimba yang kung mga masjid sa dunia. Takbir kan. Amang naman ka na takbir. Takbir kan. Kaya manan yan na makaisisa ka makasimba yang sisa Haram, Makkah, na malagido para luwanta ka sunat, na simbayangan ka sa piandod na maski sa dunia, makaliw-liw si sa Madina o si sa Masjid al-Aqsa, na piandod na maski sa dunia, na simbayang ka sa magatos ng bibu takap na bunga bumadatar sa balaso isa karakat sa sabang ka. Ito yung sabab, miyaguntong tanong maurip no Allah, sabab sa saktan yung puro to Allah, ay man niya naurip niyan, apakapunambayan niyan si sadyang gaya Masjidil Haram, na bu so kinggulalan ko mga perd, mga pupura, mga simba. Miya kadakdak la malayta mo, ada si makatani mo ba? Miya kadakdakal, mga bubugli lawas, aknabatan ng mga perd. Dairan naman na niyan, naminaig so bugro losira. Dairan minaig so kalayran ni pira. Miya kadakdak la malay kadatu, ada niyan karawis o kadatu yan, ubar tanong makono. Niya kadakdak la yaman niyan, na mga tao, mga barasimbo mambu, ugay na salakaw, adiran ng bulawlaan, ay nakugay ng sukap na haji. Na diran may itong, na pilayran so dira ni girakuan, kura para pa sa masjid, na tigiran na diya na, marga na yung makasurgo. Takin iba kami kasimbayang sa haram. Nasa timang buwas ang bengyan rong at kura para pa yabay, kura para pa yadato, na yung kutuwa ni pangusang yan rolon yan, na manambayang sa makamagatos ang gibuna, tama sa kapatay ni na diyan mapasad. Na makaisisa kasi makasimbayang nadaka niyang panamarapong. Allahu Akbar. Maliwanag ko to. Na diyan na hadithan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ako na mapingbualan, o mga ulama, at yan ka na magatos ang gibutakap, at yan so, isa minila po yan na hadithan, so kasimbayang sa Masjidil Haram na timbang magatos ang gibo, takap so sambayang kumangap na mga masjid, na so kasimbayang si sa Madina, sa muta masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na timbang makasanggi mo matakap so mga sambayang sa dunia, na so kasimbayang si sa Masjid al-Aqsa, na timbang makalimagatos matakap so mga sambayang sa kadunia. Inutuad yung kutuwa sa Rasulullah na makasanggi bumatakot. So mga sambayang sa dunia, nakagigyuto, masjid nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minggulalan mambusang kaya, wagan yan. Ya makaukit yan sa likod yan, sa wagan yan. So pianemo, mga wato, mga bato na kita lupa, piyakang bunto-buntor sa kiyabalo yung kana masjid yan, ay nibturun na masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naroon tanurong kung mamay kung sira tanong sa Madina. So kumuro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naroon tanong kusalam, nagukong matanuro pun so rawda, yung kuta rawda,
Nagyutos so lalayon yan pukitan sa kapsuldian sang kuto. Masgit yan. Di pa kasul sa masgit o di makaukit. Taro lalayon di simbiyang sa sunna. Ay nituro yan o to. Sa makasimbiyang saya na amanan yan na di itigyan so amanan yan na sorbyu surga. Yuto is sorbyu surga sa nga dunia mo tarawda. Yuto isa nga makasimbiyang ro na dataro miya kasoldo ka ko sorbyu surga si sangkaya dunia. Naku matanuro si sa Madina diyan nga namas gitu rasul na mga simbiyang na takpan sa makasambibu sa sambayang sa dunia na usi ka makasimbiyang sa Palestine na takpan sa mga sambayang sa dunia sa 500 takap na mga rumakay sa makasimbiyang na bunyang bukadatar. Inuto Palestine dia mas ilaksa na kagiginan sa pimbalay o mga nabi. Ayamanan niya na niyang una, mga lamala ni kabarakat, agiyan na ni pagadapan o mga uripun wallahu tala sa dunia, kukap simbayran ko Allah, na taros niya kataling so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ini panguyatiananan ka dinan supisilinggo na taan Rasul sa kiasungyan sa langit adi nga Masjidil Aqsa so kaya pitaw no Jibril si sa Makkah sa ngayon nakatatabon nakatanong na iniukit yan sa kawang na initanayan sa Palestine na ron niya ka silinggo na ta sa Rasul sa kakumisitan yan sa langit na taman sa piyaki masan wala sa surga gusto naraka taman sa niya kan bitire sira na gusto wala na niya kan balingan sa nga dunia na aya pamumagay nun wala ng kaya sambayang tanwa 5 wakto ko man mapita so Rasulullah nasan misilinggo na ta so Rasulullah nasan yan niya umaso mga nabi magato sa 20,000 mga nabi miya matay din ipun ko Adam na taman si ko Isa na langon na tumiyatay ay buwa daw namatay na so Isa katatangan wallay man to na langon siran roon niya ka-present langon siran roon na makatitindig sa Masjidil Aqsa sang kutama sa Rasulullah kaya sungiro no Jibril na kaya pagimaman niya siran takbir kan yan ang itama nakapuri pangkatan ng nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam so labi magatus ang gibwa mga nabi o mga rasul na rinikol siran wala rinikol yan siran na miya matay siran na piya kakasuyin yan siran sa dunia ubadi diyuto kupakay ko kaya pangadun wala na piya kayo niyan sa ginawa niyan sabab sa da miya tayo ba niyan pakaputo ako kawiyabig ugay nasa kadatu wala na piya kaputo yan so mga nabi kadabi magatus ang gibo sa dunia pantagbo sa kapagimamansiran o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apya so Isa na miyakadar pa pansang puta kapagimamu rasul na so kaya pagimamin yan kiran nagyuto pun maka pamaneksi ko Allah subhanahu wa ta'ala na tiyang ambu Allah sa mga nabi na piyakan dulian siran ko mga kumuridan okay na so Rasulullah na pitero yan mambu alangon ataw na upun matay na kenulo pa sa lawas tanong. Kenulo pa sa lawas tanong tamang kutulan tanong. Ugay na sa mga nabi na inibanay no Rasul di kenulo pa sa lawas siran. Di kalin sa mga lawas siran tamang sa kabang kita po dunia. Na badatar tanong, di ka pa kapiraulan na dalam ba kung mga sapo tanong, bumialam ba na sa mga tulan tanong, nasip man ko pipira puluragon na sutulan na tumiyapit man siko lupa way na sa mga nabi na di kunulupa sa mga badanira. Yuto sa Rasulullah adiyan to yan na Masjidil Aqsa sabab sa kagiyadiyan kaya dunia na may kamakaw masudadyan. Kuna kasabutan niya pipiya na may kamakaw masudadyan agiyuto sa puturo niya na Tuhan isa-isay mata na binasa niya ng kadunia dayata manabugriyan ni Berun wala ito pong wala ko antayad na paratayan yan mga manusia o kasangot ka po mo dajjal na binasa niya ng kadunia binasa niya sa mga barko
binasan niyan so inggold diyan sa mga barko, pagulog niyan sa mga eroplano, paropatan niyan sa mga missile, paropatan niyan sa langono sa dieta, binasan niyan sa mga ingod mga pupura mga waleron, ulang niyan sa tao, sa taman, sa makandudo din sa mga tao, sa dead na sandieta iranarwar sa mga putaw, na makandun sa mga tao sa da panganang kanira na ruwar si ko anda nga mga panganang kanap ko puro tiran si ko mga kayo dan ditar nila na ruwar si ko mga raw na kayo sang ko tawras kanya binasa dunia ugay nasukya pa ko mo dajal sang kaya Makkah Madina na uman si sulod sudajal na kumadgalosya na dan yan din nakasul diyan kaya duay nga takbir ka no. Yuto ikababara katasi sa diyan kaya katatagwan katatagwan. Yuto diniyo pupuling asunyatiyo. Happy ka no makalaita mo na diniyo pisingayo baka no makasong sa Amerika. Diniyo pisingayo baka no makasong si sa Europe. Ada ka no makasong sa kayo. Tungo si tano di man gusto sa mga tamok tano. Ay tama na kababara katasang kaya ingad na sudadyal na bininasan niya ng kadunia na di bulan yang kasuldi yang dengan buhay. Apa ketutong alawas yan igira adumya pusi. Nasa katano nakatiya inibigay katarugod ng Allah subhanahu wa ta'ala asalin sa kapsungtano siya napakasungtano siya. Asabab sagi sotirunan ko Quran aguso diyan kadwingad asi initurun sa Quran sa Makkah kunya ka 10 ragon agu otlo na initurun man sa Quran sa Madina kunya ka 10 ragon langon ito na niya kadupulago tuluragon, nabubugan natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so dunia na mapunutula berkanubu at yung kutakang ganatin yan ko dunia may kumakaumatan sa Arafat kakagya ron mitutumpa tutuluto may ko makaumatan sa Arafat na punutulun tano aron niyang umudasan sa Rasul sallallahu alaihi wasallam ay initurun so ayat akaturu wallah apulin po sa na ayat at kiniba ka sukyap na Hadyo Rasul na yabulang bakong murian na walu-walu pulo bisa gawi ng ganatan niya ng kaya dunia na roda nung mapumunag sa kuta katimutan ng yugsuallah. Insyaallah. Sudah jal nakagida siya makasulad na niya man taksi sa Masjid Al-Aqsa na roof man di pamumunuan. Nakiyasuldan niya ng kanan Masjid Al-Aqsa ugay Naswallah subhanahu wa ta'ala na piyakaturun yan so Isa. Piyakaturun yan so nabitan wa Isa tatangan niya nanan. Si Isa diyang kaya manan yan napaka duwang giburagon. Piyakasobra duwang giburagon ang katatangan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nas kanyan nawiyawiyag na piyakaturun yan so Isa ni Maryam. Na piyamantakyan san so Dajjal si Isa Masjid Al-Aqsa. Na niyaw man yan noon as kanyan na di maminasa kuliyaw lupa na takdir Allah subhanahu wa ta'ala as kanyan din biyuno sa Dajjal si isang kanan adar pa Masjid Al-Aqsa. So miyatay sa Dajjal so kaya patay niyan na niyang usiyat so Isa ni Maryam hindi pang usiyat yan na ino ako niyo simbo ako riyan ako kaya tangan narak no Allah. Lang una suminim barakan na yang aran yan na mga Christian. Ay ang araniran na mga Christian, mga Masihiyun, na lango na suminimbarakon na ang yan sa Kurkano. Taro sa piyamuno yan siran, na taro sa niya mag-Islam sa mga tao sa dunia, na niya solid ang Muslim at yung kaya dunia, si isang tagya pa ko mo Isa. Ugay na aya pa kay siya, na anto na uno ni kadato Isa. Bas kanyan nabi, na yasumbag na kanaba na bisaw rasuto. Kambing buloy, regular umatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam takbir kan. So Isa namimbaluis kanya na regular umatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na siko oriano to na dudan tanong ko to ya punan tanong mga balas. Yan gaya panaron tanon na diip ko nga kukwatan mo balas. Imbugay ra tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Miya panutul, miya turu Rasul sallallahu alaihi wasallam. At tigiyan aswat tigiyan sukap na haji.
natarutupad na nan, abalasanan, o jihad. How to. So mga mujahidin na miyara sarasay siran, sangkutuwa kapatugurugwiran, naguso kapatigis watingiran, naguso, ay manan yan, nakalibutong mga kaugay, sa kapagipatayran ko mga ingatino, nasiran na miyara sarasay siran, ugay na piyakatimbang tanukiran wa Allah subhanahu wa ta'ala, sa keturuan yan noon sa swatigin so haji, nagina na tigin o jihad, o mga lalamak, nagujihadanan o mga layidad, nagujihadanan o mga miskin, nagujihadanan o mga bay. How to. So sama na yan, na panadubog kerarang iti sa mga mujahidin, gira, yan girananan, babkerat aginawiran, asira na mararasay siran, kamadakon mambu mujahidin, makukuwairan mambuya. Mga mujahidin, ugaid, nasiran na mga baranay haji siran mambu. Yan kuwairan sudua mga pipiya. Na makapugato ang ako surga. So mga mujahidin, gusto mga papasay kapnay haji, takbir ka no. Makapsiningan na ro, adiyang ka na dua, mga pukuri simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Jini hadiran, so taan niyawairan. Na jini hadiran, so lawasiran. Jini hadiran, so umuriran. Nasa katanong mambuna, jini hadiran, so tamok tanong. Na jini hadiran, mambuso, pamilya tanong, sakyaga natin tanong kiran. Na miyakapalagid siran ro, dito sabab makapsilingan na so haji agus mujahidin si sa surga. Takbir tanong. Allahu Akbar. Na. Miyarwi pa ano nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam at iyan man hajja hadha albayt falam yarfut walam yafsuq kharaja min dhunubihi kayawmi waladathu ummuh. Sa dinatigin manay sa manay haji isang kayawalay wallah, as kanyan na bis kanyan sumupak sa bitikan. Palawin yan so kambabangunan sa walay. Na gusto nito tumpaon ang mga katero, mga akapangilaylay, kapamamakinugan na palawin yan so kambaradusa, sa iko kapamaganta. Gusto niya itang ito kagya. Gusto mga katero sa mga pamukyo. Palawin yan na amay pumapasadyan so haji yan na dad na lamba dusan yang kadatar din ubawi akinim buat ano ni inayan ada na dusan yan. Takbir ka no. Allahu Akbar. Sama na yung mantong na isa ka rin iba to sa bada mga tao na tira na sa kanayab na kapnay haji kan nada nakudnap tubat. Dahil nakudnap po manong sa mga padamang ingod na taubat ako ro na magdamak na ginawa ko at tigiyan tunay niban na miyara siya kong tubat na bukubuk na haji. Yuto na riba to. Riba to tong kayo no. Na di nga kapnay haji si baramal, na pnay haji si baradusa. Langon tanong pnay haji ka, paleta ng marurusa dusa. Alangon tanong man madudusa. Kaya po pibili-bili ang tanong na antay, kaya ano naguntay kaya ito ano. Da barakataro ni madudusa sa kataw mo. Antar kanuida dusa niya, nagbayo na nalaman niya. Da, agyaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitro yan, kullu bani Adam khata, wa khairul khata'in at-tawwabun. Langon ang buhatan no Adam na paladan di makadusya. Ugay na ya pirmero kiran na sa mga barataw bat kiran. Asama na ya, na di kidaw tao, hindi ko pasib na haji ka malakoy dusya. Ano nga prorwaso dusya ang kayo nga? Maruro ka sa dusya sa mga pde, mga ingada mapapuno barahala. Maruro ka sa dusya sa mga pde, mga ingada. Kaya ba na yan na mapapuno ka pa na kuto? Sige ka maruro sa dusya sa kayo, walay wala, ada di ka pa kumang kasi na miyatang ka din ang buling ako ingad ka, na din nakibaling ka dusang ka datar burikot, papalayan ni nilang kawala. Malagin sumala dusya, ako sumayti dusya. Malagin su dusya piti baba, ako so dati baba. Malagin su dusya piyagma, ako so inipayag. Malagin su dusya miyaw na ako sumiyori. Malagin su dusya ayamanan yan na may ito, kaya lipatan na gusto na kalipati.
Napala-palayar ko tanudnanan, iprina Allah subhanahu wa ta'ala, takbir kano, mawalik Allah. Dapat yun, yung kapag ginawa niyo, inshallah. Na. Berapun anyali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sukun sa ipagpambangan niyo naman arilan wala na terima benuan. Nakatisu isaw na mabiya. Manan yan na madakala mga layo kayo dinyo pong araw kabayo na makasurga man mo. Nasang kay katatagutan si Nemala na gira dito Musi Sarafat na pamang ninyo siran arilan siran wala. Madakala mga tungan na inyo dinyo pong araw siran mambo. Napupumutuan niyo siran. Rilan siran wala ay prilakiran o wala. Banda umanisar kano na adam yamang insanar kano. Pupamakaukit sa mga insana, ada ba na mga text, ada ba na mga chat, mga message, tiyan na pagaribo na pamangnin ako ang sarila ko Allah. Pamangnin ako sa makanay ka ko. Ada pati wanan niya pang insanar kano. Antar kano yan niya mang insanaon. Bayan na liman niya. Uwe kati pamadad na niyang insanar ka na nakadubos ka to kawin. Nagasong kasi, piyantar katanod na niyang insano. Masakan, nataman man to na, anto na iba na, humad na nga insana, pamangnin ako sa sarila po Allah. Anto na ano ni kusway ni. Ita no sira na kagumpas sa labatan ng pamtulang mo. Nasa kagampasan ka, nakapakayat butunukad. Adi mo kagampasin, narang mo bang kasiran, alangon anyang insanarak, na ipumang niya ang sarila po Allah. Na iman to na ipumang niya kang kay Allah sarila. Anto noon, ikarina sa tiriman. As Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na niya kaysa na dito, na siya gano'n yan mabuo dito, pasahabat yan. Na niya ginapang giraw, ya Allah, narilayin ka na kang sigiraw, awatama may giraw. Na inisiyan no Rasul, at iyan, andang na ipumang ning kasarila. Iyan na ginawa niya kung natigiyan, at yung isa lang yan rakam. Sa kaplibta ko sa ngay Baitullah, napagupad mo pang niya kung naipamang niya kang sarila po Allah. Na niya kagiraw sa Rasul, arin nila ano Allah, sumiyang insanar ka. Sa ano to, natirima ano to. Nalilistan niyo sa ipamang nito ng sarila, lilistan niyo siran, at tumuanan, ayran ra ka nung maalaw, diso mga rice cooker, tumuaran ka nung maalaw, diso mga isa kasita bulawan. Mayroon na ka nung mapangalaw, diso, pipira ka kilo mga korma. Manan yan, nakinipamang ninyo kinang sarila. Siku Allah subhanahu wa ta'ala, abuso mga kadudunia ibarat. Kumanin ko Allah ta'ala, yung kutuwa sigiraw, na makuha niyan sumasisingan ninyo na mati. Baka pasuwatakon, rin iba na di mag-iskuila, di mga di, makalabas o mga padugang rakani, na taros at tugumpiya so lang watakon lang na mga kabati at tarong at tatariman sa wala so mga tao ipumagnitan nabudi-bu ginawa tanong ay katuro Rasul sallallahu alaihi wasallam natigyan na inna Allah yaghfiru lil hajj wa liman istaghfara lahu al hajj mata-mata na so Allah na prilaan yan so dim na haji na iprampat panwala Aprila ang panwala sa ipupumang ni sarila o di mo na haji. Allah. Sama na authority tanong yan. Taman sa katatagutan ng sila, sa ipumang ni tanong sarila ko, Allah, aprila ang sila nwala. Na. Ubabad na pangalilipatan yun sa mga importante kan. O di na, so, kaya nga kalipatan so, loks ka. So, loks ka nag-tipu-tipu, kailangan yan sa ipumang ni sarila. Malagi ng mga wiyag-wiyag, kaya kapakaw na ya Allah, ilayong karapan, sumbalalok sa padapiran sa mga wiyag-wiyag na gusto niya matay tira. Ya Allah, nakalimon karakan siran, ayun ako niya tagusin niya kapunang tira. Ya Allah, napungin na kang nakaso niya matay kung mga luksakan, na gusto mga luksakan, na iman to, napumang nila kang nakamabaloy sa kuburira na surga ka. Nagupumang nila kang nakang pakalilasang kasiraan ko lang ng mga six sa kukubur, puno ka kung makuburidan, so limo ka na gusto o gagawang kasikiran. Na.
Diyan kay yakap na haji na isang ayaman na niyan na di katuon ko mga Desember. Pangamugayin wala ko mga namanay. Nasa din sa tao, mapantaga kapatay na pesusa kap na ikyan. O di na pumbuling sa kap na ikyan. Na makaumasa nga na mauri, na di din kusumarya ka diris ko sa surga. Allahu Akbar. Haudo. Yan na ni, ipipirmi ako namanay. Hindi nilangan at kasawalay na tama sa kapakaw mga sawalay na upong karo, mapantaga kapatay na piyasa sarangaw. Ida nga pa na miyo makutuwak ka, na di ka nagpisumarya sa alungan na mauri. Uwin na, bunyo-bunyo na ipamang niya, ma. Di ba ka kasi ka di nyo ito pumang niya kapituro rasola, di nyo pumang niya mamatay ka no. Ang piyapan yung tabalas na niya kalalaw, nadiditan ng pumang niyan kakagipituro yan na uba ka no mapi amal, na niyo kumanig so amalyo. Na uba ka no atigyan kurang sa amal, na ang kano di makapahimikiran. Kaya kuha niyo to. Ini sa pariyano ba, buban na yan giyuto na, tiga ko na, anak buro ko ng Allah, di ako makabalik. Ami ba ako siya, na anak ko di ko sumarya. Na, kung mano ba yung kabewal na nagiti kuswa, nakatiso hadith ko Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam at tigyan naman mata fi tariki Makkah, dahiban o rajian, lam yughrad, walam yuhasib, o gufira lahu. Ayaw mo na niya nasa din sa tao, akapantaga na kapatay, kulala na ipsong yan sa Makkah, para sa na haji. Malagi lugsong roo, anta kasukap baling yan, nas kanyan, nadidan kupad sang kutong, akapuno Maria wala, na gusto ka panimbang ako mga amal, liya laso no Allah, so dusan yan, sa din na lampoon, pakasul ko surga sa daso Maria yan. Allahu Akbar. Inumanisa na, iimpidon tanong mga galubok tanong, ay ginakuan na, madakalap kalipatan yan ano manaik, na katawan yan, na basi matatago sa Quiapo, na matatakapad na mudulian, ang akawan, ng tunay ni ba na, kita no pasang yan sa dunia, babulaboro ng kapolitika. Akuan, tunay ni ba na, ang kapolitika na, tanto mo dali stress. Na di kumpas subatan no si subatan. So ay abuy man to, ay pagawito no akal, galubog sa katuro, na ando man ay katarimo na hajitan. Inshallah, apiya kay kalakay ka dito na di kasi puno sa politika. Apiya kalakay leader, kalaka leader sa kapolitika na pakalilipat ng auto. Agyan nga na politika na sapa ka na no, sapa ko kawyong yung isang dunia. Na, diyan nga iyaman na yan, nakapunay haji na yan kaisa na kumakadun sa Rasul sa Arafah. Daya buminito ko niyan na so misisir nga na yan na kukuda, na niyawalong kukuda yan. Na pianalo ko na ng mga tao na sa Rasulullah na kaya ko na tingin to, tira na niya tayo. Na sa Rasul na nagan sumagad na tingin na igsiluhu bimain wasidrin. Gaganin niyo at tingin ron igo, nataboy niyo sa ikakamutan so iprebuyo. At tingin, wakafiluhu bitawbay. Daya tigin na unong niron, na suwatigin so, duo, ditar niya, di nga ihram yan. Kaya na pamanang mapantagtanong siya kapatay, nasusuy ihram, tanong na tanod na kuha. Ay tanod din na unong. Alam mo na nga mas matanong ang buka, di nga ditar tanong, ditar na isa kapatay. Makukuha niyo eh? Apia presidente sa dunia, na makaplitar sa inyo nga ditar sa kubur. Ditar man na sa kubur ang ditar na ng mga ulit mo Allah. Asama na narilitanod, ready to die. O manesa, nasan ba't sa kapantagan tanong siya kapatay, na edna pamanan ako. Pribun tanong na di na nga sulat na naraktaron na ipagunong kuburtan. Hindi kayo lang. Na. Wala to kang mirura sa ho, na bodinyo sa pangisolo niya. So tanong mga dato na may ka
Batano siya kapantag yung kapatay, na di kapag yung rasol, basta pangisulutan. Sa datar sa kasasaway ron ni man ta maghiharamtan. Ikaw pa kayo man to batano panapang sa ulo. So mga mama, kapituro rasula din Yosef ng ulo niya. Adi nga na natigyan, nakatay diyan, makapupuan ko para siyan, na din Yosef ng iso para siya na usulo niyan ka, numilinda, sumisindaw sa langit, so katay diyan. Allahu Akbar. Na, kung matigyan sa lungan na mori, sangkuta ka pong kumwala, na una tao na din na makapiro sa kapung kumwala. La yatakallamuna illa man adina lahu ar-Rahman wa qala sawaba. Sangkuta kapung kumwala na din na kunbuka sa tagabu katpiro warwar ko katpiro wallahu sa mga malaikat wala. Ugid na niya mamasasiran sa kapung kumwala. At napkudigira na suara mi babayamber. Mi babayamber ang kuta suara niya kapya-pya suara. Ako na ba suara mga malaikat? Na diyan ko to akyat to ko ng mga tao sa kapungkumwala si isang kuta kababaan o aras wala ang makapupuno ng kuto aswara aed niya ni iswara na kaplabay kagito sa niya matay si isa kapnay hadyaw kapagubra na di silang di makaplabay kasi rambuy kaya bukan sa authority apki puro aswara ira na labay Allahumma labbaik labbaik ka no لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك yinan idida agu suara ayabu bigan sa authority wala kinagsangkot ang pukum wallah subhanahu wa ta'ala agito so niya matay sa lalan aminanay haji agu niya magumra. Sabab saan na pagkoriyan ko si kaya mapuntok suras tanong aksubatan tanong buya banyo ka ba ya tama sa kapasat tanong may na inshallah na aris na sa mga wasiatan o man kapitaw ko ba di na alhamdulillah antay ka ba yan bayo na naman yan Allahu Akbar na sama na yan na niya siguro first class akap na haji. Ada taraya ayam po dito rin kalabakan naka kapaganad sa ilmo, nagukakwa sa balas, nagwala man na ay man niya nakapakasugat na hajitan. So mga lista niyo kung mga tangarkan na malon yun na tatapokon. O kaagyan may ka diga si kuan manambay ang na tumatantang ka na di ka mabudi mamagitong mga labang ka gusto mga utangar ka sa mga ito na pangako kurang sa utakuan mga kapuro balas tanong kakalipatin nyo so mga negosyo sa dunia kadinan na mga bububuan ng negosyo sisita na yung to sa mga negosyo tijaratong lantabu di i-business sa din na kalapisyan si di kaya ka balas na yung gawin sa dunia kawa to, lolaw na nga dunia, dapat yung. Diyan kanan na, at ng mga tatigiran na, ubak-ubok ka parsyalis ang abalas, kailangan na kaniman to. Parsyali ako rin wala sa mga 1 million, na malo ako niya kanot ko, Hindi ba na nga may tina diyan ka panasbi, nasa kamu ka ni Pubrisa ngayon. Na diyan nga di po na niya makapiyay, mga parayasan. Na ino to, na inurko to di Persian no ang lakad, kuy binasa ka. Ngayon napiya subuso sambe ang kadua rakata sunat ko na no subo, na iparsiyan rayan rakanan niya binasa niya. Kaya katuro na binatiyan na, rakata al-fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. So atigin so 2 karakata sunat ko na no subo, na mapiya, nagutaralbi, at digyan nga dunia gusto tabuyin. Na iparsiyan yan rakanan to na miya nga dunia, miya lapis. May halapis ka diro ko sa dunia subala sa 2 karakata sa bugo. So yaman na niya natalikudan na ng pasin sa mga negosyo sa dunia inshallah. Na dinan pagkoriyan ko ron ang kuto pangangal ko rasul o dipnay haji. Ana Ali radiyallahu anhu qala man
ملك زادا وراحلة يبلغيه إلى بيت الله الحرام ولم يحج فلا عليه إلا أن يموت يهوديا أو نصرانيا. قد روايه إمام علي، قد روايه إمام علي kapata Khalifa Rasulullah. Akatawan wa sa mga Khalifa o Rasul na bigyan sila sa authority, asudiran dito taroon na makatatalundog sa dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Pitru Ali at tigiyan na sa din sa tao adun at tamukyan. Gusto niya na taros supugdan yan na maluwag supugdan yan na pagkasampay ka na sa Baitullahil Haram, adas kanyan panay haji o paganay na haji. So wajib. Nas kanyan naputay na kaya pantaga nakapatay ay Yahudi o di na Kristyan. Out. So dinan isa din sa pakalutang sa gusto sa kapnay haji. Pagkagaga sulawas yan sa kapnay haji. Adan yan din tumanon sa wajib kapnay haji na uputay sa kanya na ituti ko mga Yahud o sa mga Nasrani. Yan na. Ba't pira-pira-pira ito ng mga tunga na itanong? Ba't pira-pira kasi matanong ang mga tao, waliyadu billah. Malayta mo, mapiyay walay, mga larga truck, madakli bulon, na doon na sa tamaniman. Napingiraw na isarabon. Taman sa linyang katawan na may ko isarabon, na ron nagputari mga Allah subhanahu wa ta'ala, na pantaga nakapatay, na damakap na haji. Ano sa kataw ginawa yakon? Nabiyak ako niya na tiginalim, naman ay kapakap na haji ako. Kasi ako na yung bilak walay niya na niya kapipia walay. Sa kutwa, pantagulay niya na niya mga sakubit. Talangag na kanakutawalay niya na niya pira pangkat walay niya. Naipigisira ko naman ay kapakap na haji. Yang na ino ka di makap na haji. Pwede yung buti ang na sa silang sa walay nga, namip na haji ka. Iyon na nasawa pa diyang kapakanay. Yang nanto na yinatala akong da sa plane. Yang nakatan, tumapituro ka. Talaw kam da sa plane, nagkagang kasugasto. Kagang kasuway man yan, na kagang kabagr. Na di ka kagang magda sa plane, na musawirang kuska. Pakay siya. Ino ko ito kulang da sa plane, ay putay ka. O maulog sa plane na putay ka. Natinaway. At iyang nabayabog pumuno na sa plane. Ipapumuno pang solo na. Kaya kaya mulong nga sa tanya ka naman makaulong na ka. Naro ka din diya mo, tanadakan makana. Bayabog pumuno na sa plane. Ikaw pa kaya pumuno pang sa mga sada, gusto mga karne. Niya masaka sa karne, niya kalumbu-lumbu. So kaya pa ka sa sa lawas ka, na niya high blood ka, na dakat ba niya kumakabid. Bayabog pumuno na aeroplano. Ikaw pa kaya pumuno pang sa kapipya ginawa. Kaya tali mo mga sa good news, na niya kapipyo na ginawa, na niya tayo nisuta. Gusto yan. Huwag mo pupumuno na sa plane, ikaw pa kaya pupumuno pa surata ginawa. Kaya mga sarata ginawa, na doon ka din bang magaga, na niya heart attack suta. So sa mananan, na di nga bipikir, huwag mo pupumuno na sa plane, na haji ka. Nasi ko niya makapira na kung na niya katuna kami na ginalim, niya kap na haji. Na natiyak na ito na siya plane. Kulog man, kasibo. Basta plane na di kulog, di kakaw na nabaw to plane. Na natiyak na. Alhamdulillah. Na, sa mananan, na yuko pangal ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suwalla na sa kanya tito sumiyugo. Asadin sa ito perati anak niya na haji ka no. Asa diyo ko niyan parateyan, asurang niya na nasak na tigwalay, makabubaya-baya ko. Kaya man na niya, nagpapakapubringan niya. Niya kadak-dak latawa, kawasa. Ada niyan din po na yung haji niyo kakawasa niya, napiyakaputo, wallahu tala kapupubring niya. Padak latawa, inilatan niya sukap na yung haji. Ada niyan butarosan. Ugay, nakinuon wallah so, tamukiyan sa piyakukitiyan sa kapakadapanas, nagwayaman na niyan, nakapakarundod, ang mga widakan. Yinan, sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na pakuriyan tanuro na pitiro yan at yan sa din sa tao ada miyong non
aguk na bapkasakit, nagukagan yan sulalan, na inarno dato yan, atayaw, pamana inarno dato yan na baradusya. Gunung matakatatagon ra kayo, dayog so dato, tinadikagip na haji, dayog so director ka, okay, madakla mga darba siya mga director, dayog so director ka, at iginadikagip na haji kailangan ang saka, uli naskad na director, na dayog so mapuro ka sa nasyonal, at hindi ko sa pakanaykan, nasad na tigo Rasulullah, sa tao, daong niyan, o bagriyan, na gusto tamukyan, na inipangunutian ko datuyan, at niyakap na haji. Akagiya ko pa man, kada sa galaba ko dinagiraw, na ayat ti katuro Rasul, na matay panuto na Yahudi o Nasrani. Kaya manan yan, nadita no di pangunutang apanay haji, basta managusto tano, mapaparutano, na apiya pagalangan ka, ulang unong pangalang, na yamanan yan, na umatang manusia, ako na baka sa sakit, na bayamanan yan na baka kung kubinasay, say ko lawas ka, na gusto ka wiyag ka, na makapanay haji ka din, di nga may pungunot ko mga tao, at pagalangan kaya. Asa mananan, na sumbatan tanong buhay, kagiya, malwami inischedule sa isa ka oras. So, oras tanong ka, ano tanong di bukawi. Sa manuto na bunda niya kalpa sa ketiruak na, rila ko niyo. 40 ka minutos na kapamagusay na klabo na mis karon sa 20 ka minutos suba na mga pakaisayo. Na mataruto pang kutuwa sa kauras na preparation tanong sa ka. Apo magabdas tanong, simentan sa luhor. May kumakasimbentan sa luhor, nakapirula tanong, paturog tanong sa maito. Gito sa kapakaturog na din, tanong, kasimbengan sasar, may isang mga oras. Yung visual lang, kasimbengan na may ko Aisha, para tanong kapakaturog, nabugitan ng may isang oras. Okay, nakataon nyo, di mo yung oras tanong sa isang ngayagoy, may ko subo na sundano din si sa Arafat. Okay, na si ko sunda sa lungan, napakamatang Cebu, na yung tanong sa aprontar, tanong ko tulugoy, nagyuto din, ikapumakaw na tanong ko mga dawan tanong. Inshallah, na iniparadakan, isang kayo mga ariya ko na mga tumano, at si Sai Hali, si Director Raja, si Alim, kalimutan niya nagtanwa utakang, Alim si Alimatiya, si Alim Ahmed, at yung mikrofon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.